Jump, jump. Oh, nice, nice. Ba, parang kukuhanan mo yung unang panalo natin eh. Abay, nasa YouTube naman lahat ang game. Ano naman? Kahit matalo. Kahit matalo, nasa YouTube yan. Yung gusto ko, ako talaga yung sinusupport. Anong pangalan? Ah, ay All-Star Team. Team All-Star. Team All-Star. Sina Jake nun sa ano, yung sa Star Cup nandun din. Baba! Baba! Oh, thank you. Bilaga, marami, marami! Sige, sige! Kasi kayo dumaan. Yung mga nagre-react, Diyos ko po. Sige, Mang Boy, thanks. Sa sunod, ha? Oh, alis ka na? Ah. Alis ka na? Uy! Nice one! Nice one! Oh, bigay! Kuya, sige na. Siguraduhin mo na hanggang dulo, ganyan ka maglaro, Jake, ha? Bakit? Nice, han. Box tayo, box! Hindi na yung babalik. Ayos. Sige, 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 baba, baba! Sige lang, sige lang, sige lang. Baba. Pare, ano yung mga muna siya? Pare si Nick. May ano, may captain ball tayo. Alvin. Oo.